Okay, mga momshies, good morning. So, live mula dito sa Cebu, Mactan Airport, ay hinihintay ko na lang po yung aking mga makakasama para sa aming trip ng Cebu and Bohol. So, kung sino-sino sila kilalanin natin. So, andito na sila guys, ang aking road trippers family. Vanessa, CJ, Ella, and Gren. Domestic pa lang yung aming tour, pero parang pang-international na yung peg nila. Nakakalak. Hi, road trippers! Good morning. Grabe naman yung biyahe nyo. Ano to? Akala ko ba, ano lang tayo, dito lang tayo, pero parang international na yung bitbitan natin. Kasi iba. This is Ella. Good morning. CJ. Good morning! Uniform pa, Vanessa. Model employee na. And Gren. Hi, guys. Yes! Hello, hello, hello. Good morning muli sa inyo lahat, mga ka-road trips. Ayan, nandito na po kami lahat ngayon sa aming sasakyan, sa aming taxi going to Maya Port. Okay, then straight from Maya Port, babalik na kami ng Mactan Airport going to Manila again. Yan ang road trips. Yan ang road trips, may sariling trips. First name mo? Billy po, ma'am. Billy! Oh, by the way, my name is Colleen. Hi! Meron ako agad forever dito sa Cebu. Sana matagtag yung Cebu ko ng bongga. Anyway, sa ating mga road trippers, mula sa work, going to Cebu, you may now take your sleep. Okay, alam ko antok na kayo. So abangan nyo mamaya ang inyong mga picture. Ala! Mga magmamas sila. Magmamas kami para wala kang lusot. Okay, so kita tayo later sa Maya Port, guys. And now, mga ka-trippers, road trips, nandito na kami ngayon sa port kung saan kami sasakay ng aming bangka papunta sa aming island hopping. Mag-island hopping ba talaga tayo o ano? Pajama party? Kasi ganito mo, Gren. Parang dito yung Teletubbies. Hala, grabe to si Kuya. Grabe sa Teletubbies. Tapos double shoot po natin. So, aakit na kami, guys. Kaya ako na po bahanap sa bago. Okay guys, so nandito na kami ngayon sa Malapascua. Yes, kasama pa rin ng road trippers. At papunta, pasakay na kami. Nauna na po yung Swael na anak, hindi naka-uniform. Ayan, nandiyan na kami sa bangka. Ito na yung aming bangka na. Ito na yung para sa aming island hopping dito sa Malapascua. Excited much? Let's go! Hashtag tutong ang labanan. Come on. Okay, once again, welcome to Malapascua! Kasama ng road trippers. And of course, guys, this time, namin to, i-cherish namin to na mas bongga. Lalo na po, yung aming road trippers page. Naku, sana po i-follow nyo na po and i-share nyo na yan kasama ng inyong mga pamilya. Tapos, sasama namin kayo sa aming paggagala para na sa ganon, kung sakaling may gusto na kayong puntahan, ayan, maisip nyo to. Sa amin kayo maniwala kasi po, lahat kami matitipid. Lahat ng pinakatipid na budget pwede na namin gawin. DIY. Ayan, DIY. Hanggat Pwede kaya. ka na mag 1, 2, 3 sa Kuya, say hi! Oo. I-hi naman natin. Kuya, ano pangalan mo?
Titing po. Ha, si Teteng na gustong-gusto ko talaga ang kasuotan. Hilario. Lagay sa mga picture lahat na mga tour guide, titing yung Pangalan. In fairness, si Kuya talaga may hawig ka rin kay Jong Hilario talaga yung style. I love Teteng Hilario! Ay! Dito sa Malpascua, iba. Okay, simulan na natin ang paggagala. Let's go! Okay guys, mga mamshis, nandito na kami sa isla. Isla pa rin ba ito matutukol? Dakit. Bakit ang tawag sa kanya? Kasi po, pinaano yan sa kuan, puno, parang puno ba? Pinangalan sa puno. Ano yung dakit? Yun po yung sa Bisaya po, dakit po, puno po yan sa amin. Puno. Bakit? Kasi malaki siya, ganon? Paano? Parang gano'n. Maliit. Di ba dapat gamay-gamay? So ito ay dakit-dakit. Dito kami mag-snorkeling. Okay, so kasama namin si Kuya Teteng. At ikaw, Kuya, pangalan? Lowell po, Lowell. Si Kuya Noel. Ang duwel, ang first sight itawag natin, mo. ha? Okay po. Dakit-dakit islet, first sight natin. Pangalawa, yung Japanese Creek, yung harap sa Kuan Net House. Okay. Ikot So- tayo sa likod. So mag-iikot-ikot tayo dito, guys. Enjoy natin ang snorkeling. So samahan nyo kami sumisid sa ilalim ng dakit-dakit. Kung anong meron, hindi ko rin alam. So, abangan natin. Si Engineer, kompleto. Wow. Oh, di ba? Asan na yung ano ko? Ililibre tayo ng pagkain niya kasi nakaka-save siya ng 800 pesos. Oo, so siya bahala sa lunch natin. Thank you so much. Thank you so much. Yay! Iwas Kayo, engineer! magaling kayo. Hindi po. So, ano, yung hindi marunong, so magamit lang tayo ng lapis. Yes. Of course. Thank you, Kuya Teteng. Pero paano tayo akit namin? Ano? Kunin kayo salbabida. Wait, Ang ganda. Ang ganda. Pero burado na po yung kilay ko. Pero sobrang ganda. Grabe. Ang saya. Ang layo ng mga kasama ko kasi hindi ako talaga marunong lumangoy. So, sa ganitong paraan ko lang din siya makikita talaga. Pero ang ganda po talaga. Tingnan nyo oh. Diba? Dito lang po yan sa bayan ng... Bayan ba ang Malapascua? Munisipyo? Baryo lang to. Baryo ang Malapascua pero ang ganda. Probinsya to ng... Cebu. Ang ganda. Daan Bantayan, Cebu. Ang ganda. Grabe, ayun no. So meron tayo pang susunod na pupuntahan. Hindi ako masyado makakapagbabad. Punta na tayo sa ating next destination. Okay, mga mashies, eto na nga. Puto na yung kilay ko. Oo. Importante buhay pa yung mata ko. Sa unang sisid namin dito sa Malapascua, ay mauna na naman po si engineer na sumisid kasi sisid na siya. So nandito na tayo ngayon sa Japanese ship wreck. Na nalubog ng World War World War II. Oh. Since 1954. 1950. Ito yung... Ito. 45.
45. 45, 42. Basta i-google nyo na lang po. Baka sabihin nyo, nagmamagaling pa kami. Kayo na hong bahala mag-search. 1940, Baka mga basta na 1940s. mga gera. Ganyan. Ng World War II. So dito makikita natin yung yung lumubog na sasakyan ng mga Hapon. Shipwreck. Tama, ayan. Battleship ba yan, kuya? Battleship po. Battleship. Malaki? Siguro pa na lang kasi ni-scrap noon. Na-scrap. Madala po ito, skeleton. Sisirin na natin siya at tingnan natin ang ganda ng Japanese. shipwreck. Okay, let's go! So mula dito sa taas, makikita natin yung... Parang shadow, no? ito. Yan yung shadow niya itim. Papunta doon. Malaki din. Malaki din. Yan. So tingnan na natin sila sa ilalim. Okay, ngayon nandito na kami sa pangatlong destination namin ng aming island hopping, ang North Langob. Tama ba, kuya? North Langob Beach, kung saan napakabongga, napakaganda ng tubig. Kaya lang, alam niyo naman, ayoko pa masyadong mangitim kasi may itim na ako. Photoshoot na po sila. Ay, sino ka dyan, sister? Panagbenga? Ang taray naman. Masyado mo namang ginalingan. Ayoko na nga, maglo-long sleeve na ako ulit. Thank you. Hi guys! This is the beach of Langob. The Langob Beach. Ang bongga, napakalino, napakalinis. Picture, support mo yung friend natin. Bahala ka! Sigurado ka na ba? Hi mga momshies! It's already sunset here in Cebu City. At ngayon nga po ay narito na kami at nakarating na kami for our last destination for our first day of tour dito sa Cebu. Ang Bantayan Island. Ayan. So nandito na kami sa Bantayan Island. At napakaraming, oh my G, napakaraming tao. Alam niyo na. So, pakaabangan ninyo guys ang mga susunod pa naming trip tomorrow para sa aming second day. Once again, this is Ma'am Gigi. Kasama ng Road Trippers, guys! Follow our page and like Road Trippers. So, ayan po yung nasa baba. Maraming salamat. God bless you para sa aming second day. Bye! It's DJ.